Hello, fellow future RNs. Another day, another study hack for you. Okay, today we're gonna talk about antipsychotic drugs or antipsychotic medications. Okay, ang antipsychotic drugs are also called your neuroleptic medications. And this is according to the Psychiatric and Mental Health Nursing book by Vedibek. Okay. Antipsychotic drugs. Kailan to binibigay? Anong indications? Drug of choice for patients with schizophrenia and other psychotic disorders. Okay. Ano ang mode of action ng antipsychotic drugs? Naalala nyo yung sa discussion natin ng dang-samad? 'Di ba? Sa dang-samad, ano ang mataas kapag may schizo? Ang dopamine. So, ang action ni antipsychotics ay binablock niya ang receptors for dopamine. So, the antipsychotic drugs blocks the dopamine receptors para malesen ang activity ni dopamine sa brain. Kasi yun ang problem mataas ang dopamine. So, ang mga neurotransmitters na to, meron yan silang kanya-kanyang particular na receptor. So, si dopamine, nag-a-attach lang yan doon sa receptor mismo na para kay dopamine. So, ang gagawin ng antipsychotic, ibablock niya ang receptor na yon. So, hindi na masyadong mag-function sa dopamine. Hindi na masyadong magagamit ng brain sa dopamine. Okay? So, yan ang kanyang mode of action. Blocks the dopamine receptors. Okay. So, sa types, meron tayong types or classes ng antipsychotic drugs. First generation, second generation, actually meron pang third, yung DSS, yung dopamine stabilizer na class. Pero, hindi ko na siya sinali kasi ang mas common is yung first and second generation. Okay, kung gusto nyo malaman about yung third gen, pwede nyo na lang basahin, maiksi lang naman yun. Okay, let's start sa first generation. Okay, ang first generation, antipsychotic drugs are also called typical or sa ibang sources, ang tawag din sa kanya ay conventional antipsychotic drugs. Okay, anong meron sa first gen? Si first gen, minamanage niya ang positive symptoms ng schizophrenia. Okay, ano yung positive symptoms? Okay, according pa rin kay Vedibek, ang positive symptoms natin, yan yung mga, kung tawagin niya din ay hard symptoms. Hard symptoms ng schizophrenia. Ito yung may mga delusions, hallucinations, and other symptoms na basta may disturbance sa thought process and perception. Okay. Ano ang action? Ang action ni first gen lowers the dopamine. Okay. And usually, itong mga drugs na to ay ending with zine. Okay. Like your chlorpromazine. See, nandiyan ang zine, flufenazine. And also, hindi siya zine ang kanyang ending pero kasama dyan ang ating haloperidol or haldol. Okay, in some sources na mga review materials, ang haloperidol or haldol ay tinatawag nilang most potent na antipsychotic drugs. Okay. Moving on to your second generation. Okay, second generation is also called atypical. Okay, naalala nyo pa rin sa dang-samad? Diba si dopamine increase kapag may schizo? Si dopa. Actually, meron pang isang neurotransmitter na makukonect natin kapag merong schizo. Or merong isang neurotransmitter na mababa naman sa mga patients na may schizophrenia. At yon ay ang, yes, tama ka, serotonin. Okay, ang action ni second gen, sa second gen kasi ay ginagamit, ang kanyang namamanage ay both the positive and negative symptoms of schizophrenia. Okay, na-discuss na natin ang positive, i-discuss natin ang negative. Ang negative ay tinatawag ring soft symptoms according to Vedibek pa rin. So, ano yung mga soft symptoms? Ito yung may mga social withdrawal or discomfort. Ito yung maaalala ko, ito yung palatandaan kayo, may mga karamihan na pero hindi lahat, may mga A. 'Di ba? Yung ating avolition, alogia, anhedonia. So, yun ang ating mga negative symptoms. Okay, dahil sa second generation, ang action niya kasi is sa dopa and sa serotonin, kaya na-manage niya ang positive and negative symptoms ng ating schizophrenia. And karamihan naman sa mga drugs na to ay ending in pain
or done. Like for example, ang ating olanzapine. Yan, ang ating clozapine and risperidone. See? Meron tayong special mention kay clozapine. Si clozapine, tandaan, ay nagkukos ng agranulocytosis. Ano ang agranulocytosis? Yes, you're right. Yan ang extremely low levels of your WBC or your white blood cells. So kung alam mo ang function ng white blood cells, it has something to do with our immune system. So ano ang patient natin kapag mababa ang WBC? Prone to infection. Okay? Tandaan. Moving on sa ating side effects and adverse effects. Okay. Unang-una, EPS. Ano ang EPS? That is your extrapyramidal syndrome. Okay. Si EPS, usually, tandaan again, ito ay increase ng incidence sa first, kapag ang gamit ng patient ay ang first generation or ang typical antipsychotics. Okay. Ano ang EPS? Ano ang mga symptoms sa EPS? Okay, unang makikita, dystonia. Okay, ano ang dystonia? Uncontrolled muscle spasm. Okay, ano ang kailangan mong tandaan sa dystonia? Tandaan mo ang DOT. May letter D, tandaan mo si DOT. So, pwedeng may dysphagia or drooling ang yung patient naglalaway. Di makalunok, dysphagia. Meron ding oculogeric. Oculo pertaining to your eyes. Geric is parang turn yata ang ibig sabihin yan. So, ano yan? Parang tirik ang mata. Ang nakakita mo puro white lang. Okay? Next. Torticollis. Ano naman si torticollis? Actually, stiff neck lang yan. Okay, hindi makagalaw ang neck ni patient, so parang na stiff neck. Okay, yan under sa dystonia. Next, akathisia. Sounds like akathisia, sounds like makatisya. Diba? So, parang ang pasyente dito parang napasukan ng langgam sa pants. Usually, ganun ang pag-describe nito sa mga PNLE questions. Okay, so ang patient natin dito ay restless and unstable gait. Okay, next, pseudo-Parkinsonism. Pseudo-Parkinsonism. Okay. Anong meron sa pseudo-Parkinsonism? Okay. Pseudo means fake. Parkinsonism is Parkinson's. Okay. Natatandaan nyo, di ba si dopa, sa dang samad, si dopamine increased, may schizophrenia. Kapag decrease, kapag down, ano ulit? Parkinson's, di ba? So, dahil si patient ay nagtitake ng mga antipsychotics na nagkakapagpa-lower ng iyong dopamine, so po pwedeng nagmamanifest siya ngayon ang side effect ng mga symptoms ng Parkinson's. Pero wala siyang Parkinson's. Meron siyang pseudo-Parkinsonism, effect lang siya ng drugs. Okay, so anong pwede mo makita? Yes, your fine tremors or pill rolling tremors. And your also ang unstable na gait. Okay, yan ang symptoms din kasi ng iyong Parkinson's. Okay, last one. Okay, is tardive dyskinesia. Usually, sinasali na siya sa EPS. Okay, tardive, tandaan mo si letter T. Bakit? Dahil si tardive ay last. Si tardive ay late. At si tardive ay permanent. Okay, mga letter T yan. Okay, last na lumalabas is si tardive dyskinesia, late na lumalabas at permanent. Once lumabas si tardive dyskinesia, that is irreversible. Hindi na yan, kahit i-lower mo pa ang dose, hindi na mawawala ang tardive dyskinesia ng patient. Pero bakit? Ano ba ang tardive dyskinesia? Okay, again, emphasis on the letter T for tongue protrusion. Okay, nakalabas ang dila and also lip smacking. Usually, yan yung mga ginagamit against sa mga PNLE questions. Tongue protrusion, lip smacking for your tardive dyskinesia. Okay, so paano natin may iwasan ng EPS? Ang EPS, paano ipaprevent ang EPS? Ang prevention nito is early detection. Okay, remember, the earliest sign of your EPS is your acute dystonia. Earliest sign of EPS is your acute dystonia. Okay, ano pang ginagawa? They lower the dose. Pwedeng i-lower ang dosage ng antipsychotic drugs. Pero ano yung may mga medications na binibigay para ma-manage ang EPS? Ano yon? Remember your A, B, C. A is for your akiniton,
B is for your Benadryl, and C is for your Cogentin. Okay, actually madaming drugs, pero ito, kasi mas mabilis siyang maalala, just remember your A, B, C. Akiniton, Benadryl, and Cogentin for EPS. Okay, next, move on tayo sa next natin na side effect, which is your NMS. Ano yung NMS? Alala nyo, ang tawag sa antipsychotic, isa pang term niya is neuroleptic drugs. This is your neuroleptic malignant syndrome. Okay, characterized by, anong meron sa NMS? Okay, high fever. Ano pa? Increased BP, hypertension, and muscle spasm. Okay, muscle spasm, delikado din yan. Why? Pwedeng magkaroon ng laryngeal spasm, obstruction sa airway, that can lead, of course, to death. Okay, so, ano ang ating mga nursing considerations? And by the way, marami pang ibang side effects ang antipsychotic drugs. Like for example, your anticholinergic effects. Like your orthostatic hypotension, diba, dry mouth, constipation. Pero alam nyo na yan, anticholinergic effects, alam nyo na yan, mga fellow future nurses. Okay, dito tayo. Moving on to the nursing considerations. Ano ngayon ang gagawin mo, nurse, ka nagbibigay ka ng antipsychotic drugs sa iyong patient? Okay, of course, number 1, check your BP. Kakabanggit lang natin, diba? Sa NMS, pwede increase ang BP. Sa iyong anticholinergic effects, pwedeng magkaroon ng orthostatic hypotension ang iyong patient. Okay, number 2, the periodic, test for the liver, and your blood counts. Bakit? Antipsychotic drugs can be hepatotoxic, or they are hepatotoxic drugs. Okay, blood counts. Kakabanggit lang natin kanina, agranulocytosis, decrease WBC. Okay? Ano ulit kapag mag-decrease to? Prone to infection ng patient mo. Number 3, observe warning signs. Warning signs of adverse effects. Important. Again, paano may iwasan ng EPS? Early detection is important para at least hindi lumala ang EPS ng iyong patient. Hindi lumala ang mga adverse effects. Again, the earliest sign of your EPS is your acute dystonia. Acute dystonia is the earliest sign of your EPS. Okay, number 4. Okay, you note any complaints of your patient kapag merong yung complaints niya about sore throat or rashes, fever, or any infection, any signs na pwedeng nagkakaroon ng infection ang iyong patient. Bakit? Kasi again, pwedeng mag-decrease ang kanyang WBC. Okay, number 5, you teach or you warn your patient about drowsiness. Kasi pwedeng merong drowsiness ang patient. So, paano ka mag-health educate? O sir, kapag tinitake mo ang iyong medication, iwasan ang mga dangerous activities. Huwag mag-drive after few minutes to few hours after taking your medication. Kasi delikado, pwedeng makatulog ang patient mo. Okay. Sa yung mga health education, anong i-educate mo sa pasyente mo? Of course, number 1, you avoid alcohol. Okay, meron nang CNS disturbance, meron nang drowsiness, alcohol sa CNS depressant. So, doble-doble ng effect niyan sa patient natin. Doble-doble ang effect sa CNS. Okay, next, sabihan mo si patient, mag-consult muna sa doctor before taking any medications. Baka kasi meron tayong mga patient na nagtitake ng mga herbal medications or any supplements. Dapat i-consult muna sa doctor para maiwasan ang drug-to-drug interaction. Okay? Next, precautions to avoid direct sunlight. Kasi, 'di ba, part pa rin ng yung anticholinergic effects, photosensitivity. So, photosensitive ang mga patients na nagte-take ng antipsychotic drugs. So, paano mo ulit siya ngayon i-educate? Ma'am, sir, paglalabas, magsuot ng mahabang damit, magpayong, mag-umbrella, at pwedeng gumamit ng sunscreen. Okay, or iwasan, kung kaya naman, iwasang lumabas kung kailan tirik na tirik ang araw. Okay, next, mag-increase ng fiber sa diet and also fluids and oral hygiene. Bakit? Bumalik ka sa ating anticholinergic effects. Diba? Nabanggit natin kanina, orthostatic hypotension, dry mouth, and constipation. Diba? So, mag-increase siya ng diet, ng fiber sa diet and fluids, unless, of course, contraindicated. Okay? So, that's all for antipsychotic drugs. I hope you learned something today. Our antipsychotic drugs, its indication, mode of action, your classes, the side effects, and your nursing considerations. Okay, fellow future RNs, sana nakakatulong ang mga videos ko sa pag-review nyo. And, yun lang. Bye!